The theme of our family camp is building homes that serve the Lord. It's not just building homes, but it is for the service of the Lord. And we cannot serve the Lord as couples and families if we do not know how to build a kind of home or a kind of marriage that will serve the Lord. If we will be honest, and I know you should be honest about this, many homes today are so busy surviving that they forget about serving. Isn't it? Most homes today are only concerned about surviving. That's why we go to work, double job, triple job, because we want to survive. Not many homes today are set to serve. That is the goal of this camp. To help us establish our homes, not only to be able to survive the needs of the time, but to be able to serve the Lord. And it was taken from Joshua's declaration when he said in Joshua 24:15, and he said, "As for me and my house, we will serve the Lord." He told the people, if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. Pero sabi niya, as for me and my house, we will serve the Lord. Can we all say that together? Last part, please go. But as for me and my house, we will serve the Lord. One more time. Hindi narinig ng Diablo, mga kapatid, yung declaration nyo. Ulitin natin, dapat mayanig ang impyerno sa inyong declaration. Okay? Go. But as for me and my house, we will serve the Lord. Ang battle cry ng mundo, we will survive. Tayo, ang ating battle cry, we will serve the Lord. So we are not just here to exist. We are here to serve God. Kaya itong ganitong klase ng family camp, it helps us align our homes with this biblical vision. Imagine, alam niyo kailangan ng mga pamilya natin, mga kapatid, parang wifi na kailangang ma-reboot. Oh, 'di ba? Ma-reboot yung ating mga wifi, mga kapatid. So ganyan ang kailangan natin para sa ating mga pamilya. It's a wonderful time for us, especially young couples or young adults, to gain wisdom. Amen. Hindi katulad ng mga older adults natin, si Tatay Roger, mahalata mo sa prayer niya, talagang veteranong tao sa mundo. Nakaka-bless yung prayer ni Tatay Roger. Oo, talagang alam niya kung ano yung mga sinasabi niya. So, young couples and young adults should gain wisdom. Kasama ko yung Tungpalan family, yung pamilya ni John Ray. Sila John Ray at family nila lang ang absent doon sa amin. Pero nandun si Tata Inting, nandun yung mga kapatid, lahat-lahat. And one of the concerns and prayer requests of the parents is, Pastor, sana ang mga anak namin, kasi yung mga growing up kids, kagaya niyan, teenager, nawawala ang respect sa parents. Hindi marunong gumalang. Hindi lang yung hindi marunong gumalang. Yung bang, alam mo yon, yung marunong mas sumagot-sagot sa magulang. Yun yung mga challenge ngayon. So, on that conversation, umiiyak sila, lalo ni Mang Eileen. Sabi ko, Mang Eileen, hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. Maraming mga parents ang ganyan din.
Habang lumalaki ang anak, nagiging teenager, tumitigas ang ulo. Kayo bang mga bata dyan, hindi ba tumitigas ang ulo nyo? Amen? Asan yung mga teenagers natin dyan? Taas ka ng kamay. If you are a teenager, mabait ba kayo? Are you obedient? Are you submissive to your parents? Amen ba? You see that? You know, one of the reasons, sabi ko sa kanila, kasi ganito yan. Mapag-aaralan natin yan sa family camp. Na mahalaga na yung cellphone ma-regulate kasi sa mga anak natin. Kasi the cellphone is a very powerful influence sa mga anak natin. Umaagaw na yan ng kanilang buhay. Imagine, yung cellphone, parang nagbulak-bulang anak mo eh. Binuin mo kung nakita niya ang mga post sa Pilipinas, di parang nagbulak-bul siya sa Pilipinas. Diba? Pag nakita niya yung post ng mga friends niya kung saan-saan pumunta, di parang nagbulak-bul na rin siya doon. In the same way, di ba? Hindi lang yan. We parents should know how to establish a good relationship with our children. Sabi ko, ang parenting kasi, may stages yan. Hindi pwede na yung method mo nung maliit, ganun ang method habang buhay. Tignan mo, pag ikaw ay nag-alaga ng manok, hindi pwede na yung feeds na pinapakain mo nung sisiw, hanggang malaki, yun pa rin ang pinapakain mong feeds. May feeds para sa sisiw, may feeds na grower para lumaki, may feeds na pampaitlog. Iba-iba yan eh. Kaya ganun din ang method ng parenting. Kaya ang punto ko, why we really have to discuss about family is because we cannot afford to lose our children. Sino sa inyong mga magulang gusto nyong mawala at magwala ang inyong mga anak? Taas ka ng kamay. Wala. Diba? Ayaw nating magwala o mawala, wala ang may gusto sa atin yan. Di ho ba mga kapatid? Kaya, ang problema, siyempre nung tayo mag-asawa, hindi naman tayo nabigyan ng marriage counseling, di ba? Hindi naman tayo nabigyan ng parenting counseling. Hindi katulad ngayon. Lahat ng mga kinakasal ko ngayon, pinapadaan ko yan sa marriage counseling. So that bago pa sila mag-isang, ano bang tawag doon sa Tagalog? Pambihira. Basta yun, alam nyo na yung ibig kong sabihin. Diba? Bago sila ikasal at mag-din na, yun yung gusto kong mag-din na. Brother Andre, alam mo ba yun, Brad? Mag-din na. Parang yung katulad nyo ni Sister Maylin ngayon, nagdidin na kayo. Yan. Okay? Magsama. Pambihira talaga. Bago kayo magsama, meron kayong idea how you adjust and how you start your marriage. Yan. Kaya, yung mga kinakasal ko ngayon, 2-3 beses na pumupunta sa bahay para lang bigyan ko sila ng instruction how to start and kick off their marriage. Not kick their spouse, but kick off their marriage. Amen? Amen. Tapos doon sa pinaka-last session namin, ang aming pag-uusapan, how to build a home. So pag nagkaanak kayo, or mag-adapt kayo ng anak, anong gagawin nyo pag naging pamilya na kayo? Yun. Amen. Kaya pag nagkasal ngayon ako, hindi na ako nagpipreach ng mahabang preaching about marriage dun sa kasal. Bakit kanyo? Hindi pumapasok sa isip nung yung ikakasal dahil ang iniisip yung bulaklak, yung coordinator, yung pagkain, yung cake, yung dab, yung damit nila. Stressed yan. Kaya sabi ko, hindi ako magpipreach dito. Pagkasal, gospel na lang ang pinipreach ko doon. Diba? Kaya mahalaga yan na magkaroon tayo ng ganitong mga seminars or counseling, mga kapatid. Now, the point is, the earlier
Okay? The earlier that you build your family on God's design, the stronger it will be when the storms of life come. Tandaan niyo, wala namang perfect marriage. Naunawaan po ninyo? But we can learn to perfect marriage sa pamamagitan ng biblical design. Amen? Kaya may tatlong bagay na nais kong i-share sa inyo ngayon tungkol sa marriage and home. Gusto niyo bang magkaroon ng marinig ito, mga kapatid? 3 powerful elements that we need to look into. Ito yung mga tatlong bagay na dapat nating tignan sa ating marriage at sa ating mga pamilya. Amen? Okay. Amen. Nasa iyo ba itong outline ko na to, di ba? Yun. Okay. Tatlong bagay ha. Number 1, 3 important things to look into our marriage or homes. Number 1, reconnect. We should be reconnected. We should be reconnected with God's blueprint for the home. Yun. Reconnect. Yan ang aim ng family camp na yan. To reconnect us with God's blueprint for the home. Now, take note. It seems na yung preaching ko para sa family camp, pero actually, ito ay para sa atin even now. We need to be reconnected with God's blueprint for the home. Kasi ganito yan. Now, analogy. Once in a while or strictly, kung ikaw ay contractor at builder ng isang bahay, you do not build a house na hindi katulad doon sa plano o perspective. That's why what you do is to always refer to the perspective plan to ensure that the efforts you are doing in building the house will not be wasted and will not go in vain. Naunawaan po ninyo? Naalala ko yung Bishop Residence. Nung maitayo na yung structure, wala pang design noon. Sabi ni Engineer Asedera sa akin, Pastor, gusto mo bang ma-design tong Bishop Residence ng architect? Engineer siya ha? Pero talagang sabi niya, gusto mo bang designan ito ng talagang architect? Sige, sabi ko kay engineer, pero wala tayong pambayad ng fee ng architect. Huwag kang mag-alala. Dahil meron akong apprentice, bagong board passer. Magtatrabaho sila sa akin dahil matututo sila sa akin. Silang magsusupervise architect sa lahat ng project ko. Pero ang magiging opisina nila, dyan sa Bishop Residence. Sabi ko, magaling, magaling. So pumunta yung dalawa. Hindi ko alam na yung isa pala doon na architect, siya ang nag-drawing at nag-design noong bagong ginawa sa likod mismo ng Kapitolyo natin. Di ba may bagong ginawa doon? Yung may tower pa na mataas, siya ang may idea, concept at drawing doon. Di magaling, di ba? Kaya, nung nandun na yung dalawang architect, minesyure na nila ngayon yung bahay, gumawa sila ng isang proposal. Sabi, Pastor, ito ang i-propose namin sa iyo na design. Tinignan namin, ganda, ganyan. Alam mo, galing nung architect. Ang ginawa niya, lahat, from cabinet, lahat. Minesyure niya yan, detalyado ang measure. Kaya alam nyo, yung mga karpinterong gumawa, sabi nila, first time namin gumawa ng ganitong bahay na lahat, ultimo cabinet, may measurement na. Kasi ang mga karpintero, usually, ipapakita mo, ganito ang gusto kong cabinet, karpintero. Ang gagawin niya, i-measure niya pa yung space, i-figure out niya pa paano niya gagawin. Yung nandun lahat. Kaya tuloy, kung makita ninyo yung ginawa ng architect na design at pumasok ka dun sa bahay namin ngayon sa Bishop Residence,
Walang pinagkaiba. From tiles to everything. Ganon na ganon lahat. Ibig sabihin, job well done. Diba? So yung mga gumawa, they only refer to the perspective. Ganon din ang kailangan ng ating mga pamilya. It is not the kind of family that you want to project. It is the kind of family that God wants to build. Kasi ang sabi ng Psalms 127:1, pakinggan nyo. Psalms 127, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. We are the laborers, si tatay, nanay, at mga anak, sila Kay at saka si Bakit. We are the builders. Ngayon, ang sabi ng Bible, except the Lord build, in other words, let the Lord be the builder. We are the laborers. He is the contractor. He should be the one to guide the affairs of the home to ensure that the result is according doon sa nais ng kontraktor na bunga resulta ng itatayong bahay natin. So, nakapuot ka pa'y iti karpentero nga isupay iti mga isuro di kontraktor ang gagapsat. Pambira naman yan. Nakakita ka ng karpentero na ayaw na utusan ng kontraktor. Sabi ng kontraktor, itong gawin natin, ha? Ganito, ganito, ganito. Sabi ng karpentero, huwag niyong isipin niyang sinabi ng kontraktor, ganito ang gawin natin. Ganon tayo minsan. We set aside God's blueprint. Sabi niya, if the Lord is not the contractor of the house, we will labor in vain that build it. So without God's blueprint, we risk building houses that may look beautiful on social media but crumbling in real life. Alam nyo, yan ang nakakalungkot ngayon. Magaling tayo ngayong mag-post sa social media as if our families are well. But they don't know there is so much problem inside. We are crumbling in real life. Naunawaan po ninyo? Magaling tayo sa superficial. Magaling tayo sa outward. But there is no quality. So think of your family as a house under construction. Di ba? Ang bahay natin, ang ating marriage at family, parang house under construction. Every house needs regular inspection. As we go through sa building, kailangan ng regular inspection to ensure it is built upon a solid foundation. Naunawaan po ninyo? That is why we need to reconnect with God's blueprint. We need to learn to return to God's design for the family. Dinesign ng Diyos. Amen po ba? Kaya ngayon ganito. Pag sinabing design, the husband and the wife and us parents should know their function. Failure to know function will result to malfunction. And when the home is when the people in the home are malfunctioning, it results to dysfunctional family. Tingnan nyo yung tatlo yun, ha? Dapat ikaw husband, alam mo ang function mo. Dapat ikaw wife, alam mo rin ang function mo. Kaya mga husband, alam ba natin ang function natin? Pastor, alam ko ang function ko. Provider. Good. Pero hindi lang yan. Ang function nating mga husbands. Nasaan yung mga husbands? Taas ka ng kamay. Alam nyo ba na husband pa rin kayo hanggang ngayon? Paki-remind mo ngayong katabi mo kung husband ka pa rin hanggang ngayon.
Let me share with you the biblical. Ito hindi akin to I mean, if you are a husband, you are a laboring husband. Let the Lord be your contractor as a husband. Ganito yan. Ang function ng husband ay makita natin yan mga kapatid doon sa Book of Genesis chapter 2. Tignan nyo ang nakalagay doon sa Genesis chapter 2. Amen ba? Maganda to. Buti nga, meron na tayong lesson ng family, wala pang family camp ano nakalagay sa Genesis chapter 2? Dito sa 21. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. Mga wives, talagang nature ng lalaki ng matulog. Kasi pinatulog siya ng Panginoon Di ba, Brother Andre? Sarap matulog, Brad. Kaya, cause a deep sleep. Hindi lang magaling matulog, mahirap gisingin. Ayan deep sleep. Hindi lang mahirap gisingin, malakas pang humilik. Kasi nga lalim ng tulog Amen. Kaya, kung ang husband niyo po ay mahirap gisingin at ang lakas-lakas pang humilik, magsaya ka. Biblical ang husband mo, kapatid. Amen. Sabi rito, and he took one of his ribs, kinuha daw, and closed up the flesh instead thereof. Tuloy natin. Okay. And the rib which the Lord God had taken from men, made he a woman and brought her. Gusto ko makita nyo. Listen. Hindi po yung lalaki ang dinala ng Diyos para sa babae. Yung babae ang dinala ng Diyos para sa lalaki. Men, we are not for the woman. But woman, you are for the man. Mahalagang perspective yan. Kaya wag niyong sabing mga babae na binigay ka ng Lord sa akin. Anong binigay ka ng Lord sa akin? Ladies, wag niyong sasabihin yan. Hindi ka binigyan ng lalaki. Ibinigay ka doon sa lalaki. Kaya ang function ng wife, helpmeet. Hello ladies? Amen. Yan. Ang wife, mga kapatid, helpmeet. Ang ibig sabihin ng helpmeet, katulungan, katulong. Kaya, minsan yung mga wife habang naglilinis sa bahay, naglalaba, ganyan-ganyan, sabi niya, katulong ako ng bahay. Kapatid, hindi ka katulong dyan. Katulungan ka dyan. And being a wife, you should not feel degraded that your function is to help the men. Number one. Okay, number one. Ito ang katwiran dyan. Don't you know that the word helping is not a degrading function? Tignan po ninyo. Did you know that one of God's work and one of God's duty to us as human? Yan nyo Diyos po siya. Tao lang tayo. Ano ang sabi ni David sa Book of Psalms? The Lord is my helper. Nakapuot ka pa Tao ka lang. Ang sabi mo, the Lord is my helper. Nakita mo yan? Ibig sabihin, nadidegrade ba ang pagka-Diyos ng ating Panginoon sa galaw na siya ay ating helper? Hindi po. That is an honorable function. Kaya kung ikaw ay wife, you are there to help the men. You should not feel degraded na parang wife lang ako. Helpmate lang ako. Pambihira ka naman, God nga helper di ba? Pangalawa, ito, pakinggan nyo itong katwiran na to. When you die, kasi kayong mga wives, mamamatay din kayo Amen? Mga wives, mamamatay din ba kayo? Sabi mo, dyan sa wife na katabi mo, mamamatay ka din.
Oh, listen. Pag namatay kayo at haharap kayo sa Diyos, the Lord will account of you. Alam mo ang tatanungin ng Diyos sa iyo, wife? Hindi niya tatanungin kung magkano ang kinita mo. Ang tatanungin ng Diyos sa iyo ay relevant sa function mo. The Lord will ask you, how have you been a helpmeet to the men kung saan binigay kita sa Kanya na maging helpmeet? Yun. Kaya ang dapat mindset mo ngayon is, how can I be a helpmeet to my husband? Hello? Amen ba? Oh, yung mga men, tuwang-tuwa. Oh, pastor, sige, diinan mo pa yan, pastor. Ang wife ko, helpmeet ko yan. Teka, balik na rin naman natin ang sitwasyon. Hindi balik na rin. Doon naman tayo sa ibang sitwasyon, Brother Erwin. Kung si Margie ay helpmeet. Oh, Margie, nandiyan ka ba, Margie? Ano si Margie? Ayan, vampira. Masaya ka bang helpmeet, Margie? Okay, very good. Oh, agisam-isam ni Margie. Okay. Erwin, hindi, basahin natin ito ituloy ko. Sabi niya, the rib which the Lord had taken from men made you a woman and brought her unto the men. Okay, listen to me now. Kung ang wife ay binigay sa iyo men, ang tanong, anong gagawin mo sa wife na yan? Do you know why God gave you a wife? That is the question you need to answer. If you are a husband, do you know why God gave you a wife? Bakit ka binigyan ng Diyos ng asawa na misis? Hindi asawa na husband. Walang husband at husband. Walang ganon. Husband and wife ito. Hello? Oh, Erwin, bakit binigyan ka ng Margie? Ito yon. Hindi lang sa usaping Margie, helpmeet ka. Kundi ikaw, Erwin, kaya ka binigyan ng wife because you are a leader. So, biblically and fundamentally, the function of a husband is to lead. Siya ang leader dyan. Tingnan nyo. Nung bago pa binigay ng Diyos si Eve kay Adam, he was already a husbandman. Hindi pa siya husband nun. Pero husbandman na siya nun. Hello? He was taking care of the Garden of Eden. Sa makatuwid, siya pa ang nagbigay ng pangalan sa mga animal. Sabi niya, mukha kang unggoy, kaya unggoy ang ipapangalan ko sa iyo. Sabi niya, mukha kang ahas, kaya beklat ang ipapangalan ko sa iyo. Siya ang nagbigay lahat yan. Diba? But then, the Bible says, God saw that the man was alone. Tignan niyo po makinig kayo maigi. Malaga to. Hindi ibig sabihin na pag ang isang lalaki ay walang asawa, lonely. Sa mundo lang galing yung concept na yon. Are you with me? Mr. Lonely, I'm Mr. Lonely. Paborito yata ni Tata Roger yun nung araw di ba? Tata Roger? Oh, hindi ibig sabihin, Tito Sani, na pag yung lalaki walang asawa, lonely. Di ba, Tito Sani? Hindi naman sinabi sa Bible na lonely Ang sinabi, alone. Magkaiba ang alone at lonely. Sa makatuwid, maraming mga tao na mas masaya pag alone. Oh. So do not associate loneliness with being alone. Right. There are times you want to be alone because the people around you are very toxic. Job toxic, neighbor toxic, loved ones toxic, family toxic. Oh, you look at the mirror, toxic. Kaya sabi mo, gusto mong pumunta doon sa bundok? I want to be alone. Do not always associate alone with being lonely. So when Adam was alone, what God was saying is, he cannot manage by himself.
He needs someone to help him manage. Yan po ang dapat maunawaan yung perspective ng marriage. That's why if you are a man who will enter into marriage, before you enter marriage, you should be managing. You should know your life. Alam mo kung saan ang direksyon ng buhay mo. Dahil sa direksyon na yan, bibigyan ka ng Diyos ng helpmeet na tutulong sa'yo sa direksyon mo na yan. Kaya mga men, you must be clear with your direction in life. Kung wala yung ingredient na yan, wala pong progress ang marriage and family. Yan ang perspective. Kaya kung may laging nagsasabi, this is the idea, this is what we will do, hindi si Mrs., si husband. At kung may ideas ka man na maisip, wife, those are ideas relevant doon sa idea na sinasabi ni husband. Naunawaan niyo mga kapatid? Kami ni Ma'am Kay, hindi kami perfect. It took many years for us to transition hanggang dumating na kami sa point na by the grace of God, nauunawaan na namin ang ibig sabihin ng lifetime partner. Nung una hindi pa. Lovers kami. Hanggang ngayon, we are lovers. Lumalalim pa rin yan. But, praise God, naunawaan na namin ang ibig sabihin ng lifetime partner. Unawaan nyo yan? Kaya as a pastor myself, pag sinabi ko, ito ang ating mga gagawin sa church, ganyan-ganyan. Mag-iisip na rin yan. Ahead of time. Kaya, tignan mo, mukhang mas proactive pa yung misis ko sa akin. Dad, sabi niya, last month pa to, sabi niya, Dad, ready na yung 10 aawitin ng choir sa family camp. Ready na yung choir? Wala pang kuryente, wala pang aircon. Ibig sabihin, alam niya yung galaw ko. Na-anticipate niya na kung saan ako pupunta. At kung saan ako pupunta, doon siya nag-iisip ng idea na makatulong sa akin doon sa pupuntahan ko. Yan ang biblical ideal marriage, mga kapatid. Kaya kung merong nangangailangan ng matinding training, tayong mga men. Leader ka. And if you are a leader, you should never run out of ideas. Laging nag-iisip ka. Amen ba mga kapatid? A leader, if we are a leader, we should have vision. We should be visionary. Halimbawa yan. Kung merong, kaya nga listen to me, kung may dapat na nakikinig ng taimtim sa preaching, tayong mga husband. Amen. Kasi ang preaching, diyan nang gagaling ang instruction ng Diyos para sa atin. Kahit saan ka magbasa sa Biblia, kung may nais sabihin ng Diyos, ipinapadaan niya lagi yan sa mga tatay. Always. Tignan mo doon sa Deuteronomy 6, di ba? Kausap niya ang buong bansa. Ang gusto niyang i-manage buong bansa, sinong pinatawag ng Diyos? Yung mga men. Tinawag niya yung mga men. At ang sabi niya doon sa mga men, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, soul, and mind. And thou shalt teach this to your children. Kita nyo? Hello? Amen. Kaya kayong mga wives, di ba? Intuitively, apakasarap maging wife sa husband na alam niya ang direksyon ng kanyang buhay. Kaya tayong mga husband, we should double our prayer and say, God, yun pala yun. Ako pala ang leader of the jungle. Diba? Amen. Sabihin nyo nga mga husband, I'm the leader of the jungle. Diba?
Amen? Naintindihan nyo na po yung concept ng marriage. Kaya kahit sa direksyon ng mga anak, sasabihin mo yan, husband. Alam mo, casually, mag-usap kayo. Ang prayer ko sa mga anak natin ay maging ganito, ganyan-ganyan. Kaya, one day, because I always bring my family wherever I go to speak, because I'm a very family man, you know, I want my family to always be with me. Yun ang ano ko concept ko dyan. Sabi ng wife ko sa akin, sabi niya, ano kaya dad? Para makasama kami lagi sa'yo, i-homeschool natin itong mga bata. Sabi ko, ikaw din, ikaw ang mahihirapan. Wala namang ibang magtiteacher dyan kundi ikaw. Sabi niya, alam ko, mahirap. Pero yun ang swak sa ano mo sa setup ng leadership mo Naunawaan niyo mga kapatid? I remember, naalala ko si Sir Burley. Lagi niyong naririnig si Sir Burley Boreros. He started his business with only 10,000 pesos in capital. Yun ang capital niya mga kapatid. Tapos nung mag-asawa sila ni Ma'am Only, the only wife of Sir Burley ng pangalan ay Only. Ganda ng pangalan, Only. Ngayon, sabi ni Sir Burley, mag-resign ka sa trabaho mo. Dahil tulungan mo ako na i-launch ang ating negosyo. Makinig kayo ha. Ngayon, pambihira. Sa isip-isip ni Ma'am Only, pagre-resignin mo ako. Samantalang ang kikitain mo, 3 times ang sweldo ko dyan. Sa isip niya lang yon. Pero dahil oriented siya sa Bible, sige, sabi niya, pumayag doon sa husband. Kasama sila. Umupa sila ng kondo. Studio yung kondo. Yung dining hall nila, living room at master's bedroom. All in one room. Kaya paggabi, latag ng bed. Pag umaga, patni ang bed, latag ang table, kain. Pag office hours, tabi ang bed, tabi ang table, latag ng opisina. Yun. Isip-isip ni Ma'am Oli, sabi niya, yabang mo. Pa-resign ako. Tapos ito lang ang buhay natin. Hindi mo ba alam na 3 times ang salary ko sa'yo? Pero sige lang siya, submit lang siya mga kapatid. Alam nyo, ngayon, his business asset is worth 300 million pesos after 15 years. Ang nakaka-bless, noong si Ma'am Only ang mag-testimony, and do you know what she said? From the very start until now, do you know what I came up to realize? She said, maybe one of the reasons why God blessed Verly is because I submitted to Him. Kung kinontra ko siya, iginiit ko ang gusto ko, at hindi ako nakiisa doon sa nais na gawin ng Diyos sa kanyang buhay, we may have lost the opportunity to experience the blessings of God. Kaya mga kapatid, know your function. Amen po ba? Amen. Kita nyo? Diyan pa lang mga kapatid, okay na tayo. Amen? Amen. You see that? Kaya, ituloy natin next time. Amen? Yan. Okay? Ayos na yun. Amen? So, agawid kayo ha. Listen, mga kapatid, wala pa akong nakitang couple na pareho sa lahat ng bagay. Limbawa, kung si Brother M, pupunta kayo dyan sa Jollibee. May Jollibee kayo dyan, di ba? Sabi niya kay Shelly, anong gusto mo? Kasi ako hamburger. Hamburger na lang tayo lahat. Sabi ni M. Sabi ni Shelly, di tama, spaghetti di kaya kawin lakyan ta McDonald da. Kunanan, ang tagpadan. Di ba? Wala pa akong nakitang couple na pareho sa lahat ng bagay. Pero dapat may agreement. We should agree on something. Ladies and gentlemen, friends, mga kapatid, itong lesson na ito, couples, you should both agree on this. Amen ba mga kapatid? Amen? You should agree on that. Okay?
Let's pray. Heavenly Father, marami pong salamat. It's not just about having a good job. It's not just about having a good salary, enough to provide for the family. It's about functioning effectively as a family person. Sana po ang lesson na ito ay nakatulong sa aming lahat. Continue to bless each and every family, dear God. I know there are many trials and troubles that we experience in marriage, especially transition, Lord. But help us that you are the builder, we are the laborers. We submit to you, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.